Sa good news naman po natin, DJ Loonyo at Team Rockwell PH nagdaos po ng libreng dance class sa bayan po ng Rosales. Para sa good news na yan, kasama natin, Idol Maya. Ikwento mo na yan. Nagsama-sama ang humigit kumulang 100 mananayaw mula sa bayan ng Rosales sa isinagawang libreng dance class kasama si DJ Loonyo nitong Sabado, October 11. Kasama rin sa aktibidad ang mga choreographer na sina Manix Manhattan at Cliff Acosta ng Team Rockwell PH na nakilala sa TikTok noong panahon ng pandemya. Sa bawat tugtog ng musika, sabay-sabay na sumayaw ang mga kalahok na nagnanais matuto ng mga bagong galaw at estilo sa sayaw. Bagamat napaaga ang pagtatapos ng programa, matapos maramdaman sa lalawigan ang intensity 2 ng lindol na may magnitude 4.5 na tumama sa Zambales, nagpahayag ng pasasalamat ang mga dumalo sa natutunan nilang dance moves mula sa grupo. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.